positive day, Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-code sa atin, online or personal, and if you want to start, advertise, or improve your business, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so dinalaw lang natin ating Doc Gigi's Clothing Trading Business and t-shirt printing, okay? So, ito ngayon natin mga stocks sa ating overrun, okay? So, yun pa rin tayo, open pa rin tayo for reseller nationwide. So, free shipping po yan. Starts with from 3,000 pesos. And second natin, yung ating t-shirt printing. So, ganito, sa lahat ng mga gusto magkaroon ng side job, pwede kang mag-reseller ng aming t-shirt. Una-una, meron akong I Can Change shirt na nagpapa-redesign lang ako. So, kung gusto mong mag-reseller sa mga office mate mo, classmates mo, so pwede. Okay? So, one, being a reseller of my I Can Change shirt. Okay? Hindi po yan. Kasi stripes muna tayo ngayon eh. So, sa mga panahon na to, ito muna ating mga isusot ni Loki. Pero, I asked someone to redesign my I Can Change shirt. Okay? So, sa lahat ng delivers natin, gusto mong mag-reseller, pwede. Okay? Second way to have income through my t-shirt is pwede kang maging agent, okay? How does it work? For example, meron kang mga kakilalang teacher or, you know, company na gusto nilang magpa-customize ng t-shirt nila, pa-print sila ng gusto nilang style, design. So, pwede. Message mo lang kami na may pag-usap sa clients, kami na yung magpapadala, pero we will give you commission, okay? So, madali lang, di ba? So, sa lahat ng mga FB friends mo, kamag-anak mo, office mates, kakilala mo, kapitbahay, so be an agent sa aking t-shirt printing business. So, they can have their own tatak. Okay? So, for example, ito yung mga sample natin yan. Ayan. Nakikita niyo po ba? Ayan yung mga sample natin, mga... May, mag-mention, may okay, so yan yung mga yung mga t-shirt natin. So, yan yung mga t-shirt na sample, okay? So, ito pa yung, may mga available color tayo. Ano ba ito? Gray, pink, red, black, white, yellow. Walang orange. Walang orange. Okay, so, that's the way on how you earn money through t-shirt printing. So, be a reseller and be an agent, okay? Message ka lang and samahan mo na rin ang overrun. Okay, so papunta tayo ngayon. May klase tayo ngayon sa Asia Pacific College of Advanced Studies. Ang aking subject, astronomy. Ang topic namin, how far is Earth from the Sun? Duk, see you naman, oh. Nag-aaral pa ako talaga ngayong umaga. I woke up early para aralin ng distance ng Earth from the Sun. Astronomy. Bukas naman, curriculum development. So, yan yung mga subject natin sa Asia Pacific College of Advanced Studies. So, sa lahat ng gusto mag-edu, dyan lang sa Balanga City. So, nandyan ako every Tuesday and Wednesday. And lifetime tayo dyan as part-time instructor. Okay? And after that, meron tayong vlog na isang co-working space dito sa Bataan. First in Bataan. So, puntahan natin siya. Then after that, puntahan din natin isang tutorial center, learning center sa Balanga din. Okay, so yan ang mga nasa lineup natin ngayon. Kaya tayo ready na. So tara na, let's go, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula ating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go.